If statement. If statements are management flow statements that helps United States to run a selected code only if an explicit condition is glad. For instance, you wish to print a message on the screen only if a condition is true. Then you'll use if statement to accomplish this in programming. During this guide, we are going to learn the way to use if statements in Python programming with the assistance of examples. Okay. Para mas maintindihan pa natin yung if statement, ipapakita natin yung flowchart nito. So, dapat mayroong start. Tapos, dito, gagamit tayo ng symbol na diamond para sa condition. Kasi may decision. Yung if statement, sumasagot siya sa true at saka false. Yung true, code inside if body. Tapos, yung sa false naman, yung code after ng if statement. Tapos, i-shape lang natin siya ng rectangle. Etong true na to, idadiretso na natin siya dito sa may stop. Tapos, yung kapag nag-false, yun, yung dalawang condition na yun, isang true, tapos isang false. Tapos, after ng true, stop din siya, tapos yung false, stop din. Yun, wala. Num is equals to 5. If, ito yung condition, if num is greater than 0, tapos wag kalilimutan yung colon, tapos yung indent, dapat naka-indent lagi. Depende kung ilan yung gusto mong indent, pero kadalasan na ginagawang indent ay 4. Print num So, dyan makikita yung condition. If yung number, yung assign na number 5, 5 is greater than 0, positive number siya. Kasi ang condition lang naman, kung positive number, yung number na ibinigay, ito-print siya. Tapos, pagkatapos nyan, dito sa run module or F5, source must be saved, okay to save, na-save na natin. So, ito yung lumabas. Yan. 5 is a positive number, tapos printed. Ngayon naman, ang ating gagamitin ay ang if-else statement. Ngayon, ang ating problem ay determining if the input grade passed or failed. Ngayon, set natin ang ating variable name sa x at hihingi tayo sa user ng input ng grade. Ngayon, sa if-else statement, gagamit tayo ng dalawang condition para ma-evaluate natin ang ating problem. If x is greater than 75, print passed. And if x is less than 75, print failed. Ngayon, sa if-else statement, ay gagamitin natin ang key na else. Ngayon, huwag nyo kakalimutan ang colon para hindi siya mag-error sa pag-run ng program. Ngayon, ang gamit naman ng else ay para ma-stop ang pag-run ng program kapag nag-true na. For example, ang first condition natin ay nag-true, hindi na natin i-run or i-evaluate ang second condition. Magpiprint na kagad tayo. Vice versa naman doon, pag nag-false ang first condition, tsaka tayo pupunta sa second condition at i-evaluate kung ito ba ay true. Ngayon, itatry natin i-run ang ating program.
Ngayon, mag-i-input tayo ng grade. Nalagyan natin ng 80. And pag in-enter natin, ayun, lalabas ang pass. In nested if decision, it is a condition under another condition. Bale, para siyang if-else na sa loob ng isang if-else. So, in example, dito, meron tayong x na may i-inputan mo ng integer. So, kapag nag-enter ka ng number, meron ulit tayong bagong variable which is r na gagawin mong mod ng 2. May mod siya kasi para pag nag-divide siya, para malaman mo kung magiging even siya. Diba kapag may remainder, add siya. Kapag wala siyang remainder, even siya. So, yung sa if natin is, if is equals to r to 0, yon print even. Tapos, kapag if is, ibala yung nested if natin is itong nasa loob ng if na. So, yung if natin na condition, another one is, if x is greater than 25, print wow. Else, print not wow. So, yung else naman natin dito sa unang if is yung add. Kasi diba even nga and add. Tapos yung nested if is yung nasa loob nga ng unang if. Tapos yun, print by. So, kapag tinest natin siya, i-run. Enter a number. 16. Bali, even siya, not wow, tas by. Not wow siya kasi hindi siya greater than 25. Diba? Yung nasa loob na if-else natin is, dapat yung x is equals to greater than 25 para maging wow. So, kapag hindi siya greater than 25, it's not wow. Tapos yun, even, not wow, tapos by. By kasi yung huling print natin is hindi siya nakapaloob sa kahit anong if, tapos wala siyang intention sa loob. Yun lang. Sa Python, ang if-else statement ay ginagamit din sa decision making. Else if is the short for elif. Ang if-else statement ay same lang din ng if-else statement na topic natin kanina. Ngayon, punta tayo sa example. Notice at the end of the if statement, meron tayong colon. Colon tells us that in Python, the next line of indented code should only be run if the condition is true. Example, condition number 1. 42 greater than or equal 43. 43 out of 60 is pass. Ngayon, if the condition is false, the statement will not be executed and the first condition will be ignored and blocked. And the elif statement will be used. Tulad nga ng if-else statement kanina, pag true, evaluate natin siya, and if false, punta tayo sa second condition. Second condition, less than to 41 and greater than 30. Ngayon, ang else statement naman sa if-else statement ay ginagamit as the last condition if either the other condition is true. Example, less than 30, 1. If lahat ng naunang condition is false, magpo-fall lang tayo sa last condition or else statement. In a single statement suit, meron tayong variable. Tapos, pag in-input natin siya in integer, mag-enter ka ng number. Tapos, if yung variable is equals to kahit anong gusto mong number, lagay mo ng print true. Tapos, lalagyan mo rin siya ng print by kapag false. Para siya pag false siya by yung i-result niya. So, pag nila natin siya, enter a number. Pag nilagay mo yung 100, meron siyang true siya, meron siyang by. Kasi yung
Kasi yung ditong print, yung intention niya sa print, hindi siya kasama dun sa if. Kaya kapag nag-print siya ng 100, mag-print din siya ng by. Pero kapag naman naging false, by lang yung mag-print. Yun lang.